Alright, good morning. It's Friday. Papunta tayong ngayon sa Guanzon, sa may Robinson Calasiao, sa may Guanzon Festival. 6:15 na. Kailangan nating makarating dun ng mga 7 AM. Makikiparade tayo. So ayun, maraming events ngayon doon. Mga 3 days ata sila ang Guanzon Festival. May mga celebrity, mga events, mga dance contest, ganun. May Mobile Legends din, mga tournament. Service nila, mga pre-tune up, change oil, ganun. So hanggang Sunday sila, 17, 18, 19. Yun. So let's go. Makikiparade muna tayo. Shout out pala kay Jeffrey Castillo at sa Castillo Padua family. Ay, shout out sa inyo. Ride safe and God bless. So, nandito na tayo sa may Robinson. Hanapin natin yung kagrupo natin. Every group kasi kukuha silang 30 riders every group. Hanapin natin sila kung nasan sila. Oh, nakakuha ka ng t-shirt. Saan doon? Nagpapaano? Nagpaparegister? Mamaya pa. Mamaya pa. Linggo. Alright, mag-start na ata yung parade. Bali, ang route namin is Calasiao, Dagupan, tapos pabalik ulit sa Calasiao, Robinson. Papunta kaming Dagupan. Iikot tayo. See, ba't ibang grupo? Update ko na lang kayo mamaya.
lang pala yung ano, itong parade. Robinsons Calasiao, tapos Dagupan, tapos pabalik na ulit. Hindi tulad dati na hanggang Lingayen. Marketing, but it's for the sake of tourism. We will continue to do this as much as we can with your support. But then, ang nakikita nyo dito, what you see are fun, discounts, but behind all this is a four months preparation. We have to prepare the contestants. Ay. Slalom. Test drive natin tong Honda GTR. Try natin tong R15. Gimana, Sat? Try natin itong MT-15.
parang niya kami tam. Ate ngay. Daman. Buntam. Oh. Okay. Na. Ayun, kahit yung ano na lang ha. Okay? Okay. Ready? 3, 2, 1, go! Ako na lang yan, sir ha. Yun, no, shoot. Kailangan yung tatlong ka, papasok Yun, no? yan ha. Ay, kanina. Ay, go. Ay, malakas. Yun. Hindi dyan, sir. Kailangan. Tatlong cup. Tatlong ka. Ay, so, Pwede lipan. hindi, sir. Hindi ba? Oo, hindi pa, sir ha. Kaya ka boys. Yun, ay. Ano yung paramihan? Kailangan mapuno nyo rin. Sino unang makapuno? Yun ang nanalo. Pero sa loob ng 2 minutes, hindi man mapuno kung sino yung pinakamarami. Marami lang. Ganyan mo lahat. Pero sir, teka lang. Sa isang ganito, isa lang ang counted dyan ha. Kahit dalawang sumot, isa lang ang counted. Okay? 2 minutes lang sir ha. Oh. 3, 2, 1, go! Tapos na, tapos. Alright. Ready na? Handa na ba? Ready. Alright, ready ka na? In 3, oh wala pa. Nagmamadali, may lakad ba yung kasama nyo? Okay, in 3, 2, tagal lang daw. Okay, ready na? 3, 2, 1, go! Oy! Walang nakakita! Walang nakakita nun! Inis, para may mga mash out. Talong mga kuneho! Walang, guys, wala akong nakakita. Walang nag-a-upload. Sige, sige! Taasa yung inyong talon! Go for the talon, guys! Sige, yan ang namin ang kanila! Ayos! Yung ending niya nagpagulong-gulong siya doon! Perfect ending! Congrats! O, diba? Ikaw pa rin talaga! Ikaw pa rin talaga ang winner! Dahil ka na kasama! Joke lang, ikaw naman. O, diba? Ano sabi mo? Excited? Okay, bigyan na natin ng kanyang prize. Kung ako nakipaglaro doon, talo ka. Ito. Ayan, congratulations, Sir Mark. Tama ba? Sir Mark, and thank you for participating sa aming pangalawang pambansa. Okay. Ang ating next game, ayan, sa mga gusto malala ng pa-premyo, guys, I need 6. Ano ba yung try nyo? Wait. Ken? Ano yan? Ken na. Ano? Click. Paano ba ito yun, sir? Push lang sir, push. Tapos pakaliwa. Wait. Okay na sir? Wala pa. Gas ko ba? Try natin tong click. Click I-150.
Try ko tong GTR. Wow, gwapo yan. Try natin tong GTR 150. Try mo. Try ko yung EDB. Try natin tong Honda Scoopy. Ano to? Scoopy ba o Genio? Try natin tong EDB. Nalagyan pa ng gasolina. Try mo sa try natin tong PCX. Wow, ang ganda. Ang ganda ng handling. Mario? Oh, Mario. Tapos sa akin. Walang ba? Oo, syempre. Nakain max na. Alright, uwian na. Nakuha ko na yung gas allowance. Let's G. Naku, maghapon din tayong ano.
Huwag niyo palang kalimutang mag-subscribe mga idol. Subscribe, palike na din yung mga videos. So yun, babush. What I see, somebody's getting my action, someone other than me. Yeah, 'cause when I kiss you, it just ain't the same.